I-focus ang Hello, dali. Ako ning idos ang danas pohon, konkret ang taas, sama ka ng ubuan. Susuman, paghumba ta. Ayo. Bira na pod. Piti-piti. Titi. Yes, man kasumsuman. Siya tagamay, alidiribay, ay kamalaka, patsilrat sabay. Siya tagamay, alidiribay, ay kamalaka, patsilrat sabay. Ay sabay sa mga tao ay kahibalo sa asong makaubo din sila. Kaila katumbato, kanabay mga tutas bukid kay adto sikado daganog. Dinikit ay kabala, kakitang luha magkatawa. Sa riging na sinatawa tay, problema ay kabala, kakitang tanan magkatawa. Sa riging na sinatawa tay, problema bay. Uy, ay, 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 siya tagamay, aliribay, ay kabalaka, patsilrot ang sabay. Siya tagamay, alidiribay, ay kabalaka, patsilrot ang sabay. Cards. Sige na, cards. Ito kami ba? Sir, Ano ko'y halin, oy. Ako ko'y halin, Sige dala namang humba, oh. So, sa mga humba, yung akong halin, ito may kumpra na ko, oy. Kaber. Meron ka na muna. Meron lang ko. Ilista lang ko na sa tubig. Ito may kumpra na ko. Sa tanong ba akong lubi kanina, kung mo nga ito, bayaran ta ka. Sa pa, 5 years pa. 5 years nga, dwarf man itong kita nun. Isa lang ko bukod. Ay, nasi ko, no, pare. Tira na yung card na pre. Pre, Sa langgot? Ano ba? Sa mga niya. Sige, sugot ko, gisa. Tapari sa ko dali. Gitugnaw ko ba? Lima na oy. Sila. Kami kainom ko. Gitugnaw mo ko, oy. Kasi kutunda ko ba, gitugnaw ko. Muta oy. Rock Alcampur. kung sini ganahan ako Basta may gusto nyo naman nyo, boys. reduce lang, kinila mahalag, isa lang ang kabuk. Ha? Isa lang kabuk ba? Sige lang, bahala ko sa pamukas. Ganahan, kung tambay ni Sindas, kasumsuman. Ako, Muta ni card na oy. Lami kasi sirit ng marag humba. humba ba? Kaya kaya itong kuhan ay kay humba. Last, Doors, sana kay inutang man nyo. Pasalamat mo kay na si Sirit. Sirit lang utang ito kanan niyo. Suko na kay kuhanin niya. mabayad mo ko na. Tanong ganito saging lubi ganina, no? Tanong. Mamunga to, bayaran ta ka, promise. Nya, matiguang na lang ko, di pa tumamunga. Sos! At kisa na, no? Ay, gabala ka. Muinam gani mga dato, anak ginawa. Kamu mga probleman mo, sos. Padidilig. Mga negosyo. Padidilig pa utang. Ikaw pa sa humba, niinom pag sayang pa inom. Dapat tunga ra bayaran siguro ng mga cards ay ginagawa mo. Ganit mo, ang karni karon pila ng kilo ron, ang kilo. May problema pre. May problema pre, kailangan ni kwarta. Kailangan may G sa pakas. Ay, Muta ni card na oy. ay. Ano itong baso ninyo? Madam Cards. Siyempre, naligo biya kong hapon, no. Nahumot kita. Dukan law. Ligonin. Grabe po ka, oy. Wala nang nakita kong mga kuwan ron, mga beauty. May pahumot nilo kana albatros. Pre, mo na resulta sa kasubsuban, magkadugay pre, magkabayot. Yes. Kasi matakdan ko ni pre. Dili ko gusto kay kuwan ha, di ko gusto na kay third party. Oh. Kailangan pa rin sila. Si Conor, sila good. Sabi sila yung mga issue madungog na ko diha ba nga na. So, dumugon dyan ako ni mga asawa. Masapas na. Patay lang. Ginagawa yung team kasubsuban na kasubsuban store, Scarda ba eh. Oh, shut up. Pwede mo dyan sa inyong humba. Oh, kapo na. Kaya wala uda Gusto ko sa kakaw na kong ihatag. Basta matikom na ko ni tikaw.